linisan ko to para bakante pa yung lupa masasayang dito sa kabila, sayang. So linisan ko ng maganda, tapos taniman ko na sari-saring gulay. Yun, yun na, may tanglad na ko doon, tanglad. Tapos may linya ka, may yung anong tawag ko ng talong, gandang talong dito. Yan, okra. Ganda dito, maganda. Kasi hindi mahirap magpunta dito magkuha. Kasi tingin ko na. Yan, ang problema. Kasahin ka doon, gusto mong pitas na mag-harvest ng tanim mo dito. Sakay ka lang sa motor. Punta dito, pitas ka dyan. Tapos balik ka doon. Ay, magsahin ka na. Sariwa yung ginakain mo sa bukid. Yun nga, ako senior citizen na, lakas. Malakas pa rin. Kasi ang kinakain ko ay hindi mga frozen. Kinakain namin ng asawa ko ay mga green leafy vegetable sa bukid. Kahit mga indigenous vegetable dito, marami. Ikot-ikot ka lang dyan. Mamitas ka ng mga indigenous. Ganda. Ganda yung tanim dito sa palagay ko kasi mataba yung luta. Tingnan mo yung luta, oh. Long soil. So pag matanggal mo yung mga damo, tapos taniman mo ng mga sari-saring mga gulay, maganda dito. Okra dito, sigurado ko. Maganda ang okra. Tom? Oo, kanugon kung may daon mo lang. Idagdag mo lang lang dyan. Kalungan pa karamo ito kung dugangan. Oo, kanugon ng simento, idagdag mo lang. Oo, nakuha pa ito niya, no? Pwede na ka na dudagdagan mo? Dito kung dyan kita po, magpagduwag lang. Kanya ka, oo, may daon pa, oo. Masama manipis pa ito. Sama, mga kaputangkat mga laiba pa. Guys. Ha? Mas manahal ko lang yung pabot ko dyan. Kung pwede mo lang, itindi ka mo. Oo po, talagang sana yung panuano. Pero kung nung pano, dahadarin man. Ito eh. Maganda lupa, oh. Guys, maganda lupa. Kasi marami na ditong mga nabulok na mga lamon. Grass. Maganda. Pag sa mga gilid ng uyapad, mga dito, yung kabod. Maganda dito. Sitaw. Sitaw. Apa? Bakit? Masaya na. Yeah. Kaya masaya na yung partner ko. Kasi nakita na yung pinaghirapan niya eh. Maganda na. Pero kung minsan may sinasabi sa akin, yung mga dapat pa ditong gawin, gusto na magawin agad. Sabi ko,
Huwag muna. Unti-unti lang. Pagod din yan sa paggawa natin. Araw-araw gawa lang tayo dito. Iabutan ng 1 taon, maganda na ito. Guys, sabaybayan niyo yung aking mga vlog dito. I-likes ninyo, i-subscribe ninyo. Tapos kung meron kayong mga comment, i-comment niyo. Kung ano pa ang dapat kong gawin dito, ano ang dapat ma-improve sa mga construction ko dito. Kasi mas gusto kong mayroong mga comment o reaksyon para madali akong matuto sa mga ginagawa ko dito. Yon, mas pinaka-importante. Sana nagustuhan nyo. Araw-araw subaybayan ninyo guys. Palagi akong gumagawa dito sa aking farm para matupad ko yung mga pangarap ko. At sa ako ay masayang masaya, kalakip yung aking asawa, pamilya, nakikita nila yung improvement dito sa aming farm. Simula pa lang to guys, pero ipatuloy ko ito hanggang may sa makaya ko ng aking kakayahan. Araw-araw patuloy ko yung aking trabaho dito sa aking farm. Ako mismo, ang sarili ko ay dadedicate ko dito sa aking plano dito sa aking farm. Kaya ako'y naniniwala na kung ang plano mo ay sundan ng buhat o hugod, yun na tawag, darating ang panahon na ikaw ay tagumpay. And guys, sa mga kasama ko, mga senior citizen na, ko kayo, inanyayaw kayo, i-likes ninyo ako. Welcome kayo dito sa aking farm. Kung gusto niyo mag-visit sa aking farm, gina-welcome mo kayo dito. Sana nagustuhan niyo yung aking mga plano dito, mga ginagawa ko. Hindi ito sa aking sariling kapakanan, kundi gusto ko makatulong sa iba pang mga tao. Yun lang ang hinahangad ko. Salamat guys. Subscribe niyo ang aking YouTube channel, The Seniors Agri Farm. Bye bye. Thank you so much.